Asan kaya yung bahay nila Jai dito? Ayun, may tao. Makapagtanong nga. Excuse me, kuya. Kuya, pwede po magtanong? Saan ho yung bahay nila Jai de la Cruz po dito? Jai de la Cruz. Apa. Doon. Diretso kang kaunti, di ba? Apa. Likukad sa kaliwa. Atras kaunti. Tapos abante, punta ka doon. Tapos kanan. Doon yung bahay nila. Ah, sige ho. Gago yun ah. Bastos. Pah! Loko ko yung lasing na yun ah. Gusto pa ata akong iwala ah. Saan kaya dito? Ayun, may mga tambay. Siguro naman matutulungan na ako ng mga to. Excuse me mga boss, pwede ho ba magtanong? Sir, ano po ba yun, sir? Saan ho yung bahay ni ano po, si Jai de la Cruz po? Kaliwa, tas diretso lang. Mas malapit dito sa kanan, tas dire-diretso lang. Ganun ho ba? Sige ho, salamat. Dito na lang ho ako sa may kanan po kasi mas malapit. May usapan kasi kami ngayon na magkikita kami. Strict kasi yung parents niya eh. Sige po, salamat. Uy! Teka. Di pwede dyan, sarado yung tulay eh. Hindi ka pwedeng duman dyan. Ah, ganun ho ba? Sige ho, salamat. Naku, kung ako sa'yo, ay hindi na ako tutuloy. La, bakit ho? Sarado rin ho ba? Hindi. Eh ano po? Ako lang naman yung kuya niya. Tutuloy ka pa ba? Usapan kasi kami ngayon na magkikita kami. Strict kasi yung parents niya eh. Ay, ginagawa mo! Putik! Ubus mo na yung pinabili namin sa'yo ah. Anong ginawa mo dyan? Eh, sa malayo nyo ako pinabili eh. Di na ako makapaghintay. Nubos ko na.